Guys, dito kami sa palengke. Ayan kay ate. Kaibigan ko. So, ayan guys, dito na kami. Dagat na. Napakaganda. Hello guys, dito kami sa palengke. Ayan kay ate. Kaibigan ko nga pala, baka gusto niyo pong bumili sa kanya ng isda. Marami pong isda dito tuwing umaga. Ayan po. Ayan, guwapo. Ay, maganda pala. Ayan guys. So, mamaya may gagawin daw kami. Mangingisda daw kami gano'n. Punta kami sa FishPort dito sa Romblon. Calatrava, Romblon. May FishPort kasi dito eh. Daw nga ng barko galing ng Batangas papunta dito sa amin. So, mamaya, mamimingwit kami. Yun yung pain namin guys, oh. Yung tinda niya. Nakita sa tayo guys. Amen lang, bye! So yun guys, wala nga pala kaming pangbunit. So, mangungutang po muna tayo dito ng pera. Pambili po ng pambunit. Yan po, 50 pesos. Magbubunit po. Sa bunit, napunta, bunit po kasi yung tawag sa amin sa amin, bunit po is yung ano yun, yung ang huli ka ng isda sa dagat. So, pilihan na taga. Anong taga? Yung pang sibat. What? Ayun, panghuli ng isda. Yun. Ayan. Tayo sa tindahan. So, yun. Okay, so, kita nyo guys. Ganda. Okay. Medyo malayo yun guys. So, lalakarin na lang natin. A few inches later. So yun guys, punta na tayo ngayon sa tindahan. Medyo malayo eh. Dun pa yun sa unahan. So ayan po yung lugar namin. Yan na po siya. Pasensya na po kayo kung magalaw kasi wala po akong stabilizer. Ang gamit ko lang po ngayon ay tripod. So ayan, punta tayo, bibili tayo ngayon ng bunit, yung taga and yung nylon. Ang tawag dun sa nylon ay yun yung parang tali na nilalagay sa taga. So ayan guys, so, kikita nyo lang guys, yan pong lugar namin ng Calatrava, Romblon. Bilihan ng taga. Guys, punta na tayo ngayon. At sayang lang taga. So doon po kami mamumit po doon sa dulo, sa dulo. Okay, so nakikita nyo guys. Diyan guys, dumadaang yung mga barko galing ng galing ng Udjongan, Romblon. Pupunta dito sa amin sa Calatrava, Romblon. So, kaya tayo guys. Yeah. So, isa siyang hotel sa baba. Merong tindahan. So, bibili tayo ng nylon. So, yun. Ate, may nylon kayo at saka taga po. Yung maliit lang po kaya. So yun guys, punta tayo. Nylon. Tsaka parang yan. Okay na kaya to? Yung mas makapal ko yan meron. Size. Magkano to? Size din. Size din. Okay na to.
Tapos, taga. Magkano? Kabili na tayo. 6 pesos lang. So, yan guys. Nakabili na tayo. Ito na po. Yan. A few minutes later. Nakabili na tayo ng gagawa tayo ng pambunit. Hindi ko pa alam kung paano ito gawin, pero papaturo tayo. Bunit tayo. Sa update ko na lang kayo mamaya guys pag nandun ako sa bahay. So guys, hirap talaga guys pag bago ka pa lang sa ganito. Hindi kasi talaga ako mangingisda guys, guys hindi ako marunong. Guys, may pamatuloy diba? Luwa ka rin. Matagal ng panahon. Wala kang gunting dyan, sis. Yeah, hati sa bayay. Ito yung gagawin sa bahay kasi busy si ate doon. So, ayan. Isa tayo. Balik na tayo doon sa bahay. Oh, yung pain namin guys. Sana all may pain. So, nagawa ko pa guys yung yung panghuli. Kasi nga, hindi ko pa masyado natapos kasi wala tayong stick. Kailangan kasi ng stick to. So, ayun. Ano pa kasi si ate, nag-ano po siya. Naglapuin siya ng isda dito sa amin. Para sa kanyang pamilya. So, yun. Kita-kita lang po tayo mamaya. Update ko po kayo pag nagawa ko na po yung panghuli ng isda. Bye-bye! Bruh. Bulbul guys yung gawa natin. Ano? Tignan nyo po guys. Sobrang excited. Wait. Ano nangyayari sa talik natin. Bulbul na siya. Yun. So, sabay natin. Lagay natin siya dito. Yung tatali. Meron po tayong hahawakan natin. Guys, tapos lalagyan natin siya ng pamatok. So guys, pwede na siguro to. Dito. Naman nila yung titingnan din ba guys kung madumi yung bote o ano. Basta ang mahalaga, may hawakan. Bulbul na. Mamburoy. Yan guys. Ayan na. Bong vlogger. Ayan na guys. Oh, alis na tayo. Ayan na nga guys. Pupunta na kami ni ate. Kasi siya na kayo sa pagmumukha namin. Kasi manghagard pa talaga kami. Siya kasi nagtinda. Tapos ako, wala. Pag-alagala-ala. Oh no! Tamang galala. Masarap pamingit paghapon. Maganda yung Mga chicks. wala naman chicks doon. Isda ang nandun. Isda hanapin natin. Di chicks. Ayan. Ito na kami. So, takas na lang guys. Mamaya update namin kayo ni ate. Pag nandun na kami sa FishPort. Bye-bye! A few moments later. So, yan po yung FishPort dito sa amin. Dito po bumababa yung mga galing ng Manila. Pag pupunta po sila ng Calatrava or San Agustin, dito po sila bababa.
sakay sila ng barko galing ng Batangas Port. So, maganda siya guys. So, napakaganda guys. So, yan guys. Dito na kami. Eh, dagat na. Po si ate. Magkakaroon din po yan ng sarili niyang vlog soon. So, hintayin niyo lang guys. Dahil subscribe niyo rin siya sa kanyang channel. Mga content niya sa pagtitinda ng isda, kung saan sila kumukuha ng isda, ganon. Paglilinis ng isda. Paglilinis ng isda, yun guys, pwede yan. Maganda kasi, makakatulong. Hindi lang maganda, ganda lang. Oo, yung iba marunong din maglinis ng isda. Kagaya niya guys. So, yan. Couple pa kami, nag-usap ata kami sa damit. So, ayan o. Nakikita niyo yun guys. Pag ang mga tao kasi dito sa amin, ang pinag-agagaw. Dito tayo ngayon. Napakaganda. Guys, oh, bandami isda dito. Wow. Ibang ramot isda sa baba. Dito lang tayo. Ay, makalit talaga. Mamay-mabait. O yan yung kamot, hindi yan kami papasok. Hello, Mami B. Hi, Dad. Ano ne? Yatis na asgali ka. Ay, mapoy, intaing bunot. Mapatyaw ka rin. Siya na po nag-try. Sakto yun, kada tayo lahat. Mali na yan. Sakto ba ka kata? Tama kay kigulo ka talaga. Guys, wala pa tayo nakuha ng water gun. So, pipicture muna tayo guys para makita nyo yung lugar. Six hours later. Kami ng luhaan, walang dawin. Nandito. Bye-bye. See you.